Hello mga kaibigan, heto yung sa printer sharing na aayusin natin error 0x0000011b. Ngayon kaibigan, punta tayo sa ating main PC kung saan nakakonekta yung printer natin. Ang una nating gagawin ay pindutin ang control panel tapos pindutin yung view device printer, pindutin natin right click tapos press printer properties. Click natin yung check sa box na share this printer, press natin apply and OK. Tapos back natin yung arrow, press natin network and internet. Press natin network and sharing center. Press natin change advanced sharing. Pindutin natin yung turn on file and printer sharing. Tapos pindutin natin yung turn on sharing so anyone with network. Pindutin natin yung turn off password protected sharing. Press natin save changes, press natin close muna. Press natin yung run, type natin regedit. Press natin hockey local machine. Software. Press natin policies. Press natin Microsoft. Press natin Windows N. Press natin yung key, type natin printers. Right click natin, press natin yung word 32-bit value. Type natin copy files policy. Press natin modify. Type natin number 1. Press natin OK, press natin close muna. Tapos pindutin natin ulit yung run, type natin ulit regedit, press natin OK. Press natin hockey local machine. Pindutin natin system. Pindutin natin current control set. Pindutin natin yung control. Pindutin natin yung print. Right click natin, press natin yung word 32-bit value. Type natin Rave of Novel Privacy Enabled.
Press natin yung enter, double click natin tapos pindutin natin, okay, tapos close muna natin. Pagkatapos ay restart muna natin itong main PC natin kung saan nakakonekte yung printer natin. Pagkatapos ma-restart yung main PC natin, pagkatapos punta tayo sa client PC natin, try natin reconnect sa main PC natin kung saan nakakonekte yung printer natin. Pagkatapos press natin yung run, type natin yung computer name ng main PC natin, try natin reconnect sa printer. Press natin OK. Press natin connect. Ayun kaibigan, nakakonect na tayo sa printer na nakashared sa main PC natin. Successful yung pag-aayos natin sa printer sharing kaibigan. Ngayon kaibigan ay press natin yung control panel at try natin mag-test print kung okay na, tapos pindutin natin yung print test. Pagkatapos check natin yung printer natin kung nakapag-print out na. Ayun kaibigan, okay na, successful yung pag-aayos natin ng printer sharing. Sana ay may napulot kayong konting idea. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panunood.